West Drive. Misasaga ko yan, sarap naman tumira dito. Complete. Ayan yung sauna. Sana ka dito. Okay. Mainit nga guys, mainit. Sarap naman. May swimming pool yan na guys. Ito natin Libre pa wifi siguro dito. Yes! Maglalaro basta playground yung no? Yung mga bata. Pero guys How much more do you want? dadalawa lang naman sila ni Kuya Rids at saka si ate, yung misis nila, retired na yung misis niya. Si Kuya, ito pa banjing-banjing na lang sa pagtatrack. Ito guys yung motor ni Kuya. Oh. Nakakumot lang pala yung motor ni Kuya. Big bike niya. Oh. Nakakumot. Wow! Pag nakamotor, laking mama. Guys, magandang gabi sa ating lahat. Once again, is Lakay Trucker here. Kasama natin si Kuya Ray J. Sa mga nakasunod sa vlog ng Lakay Trucker, kasama natin si Kuya Ray J Mustang nung na. Mustang. Sports car na. Dagitay yan na ganang ni kita pa ni kabayo na game. Kabayo ta Mustang. At aja Pilipinas ada kabayo dyan tayo. Isaradom nang tanin na lamis. Sarado tayo. Kaya baka Diyan na muna si Cordapia guys. At bukas meron tayong delivery ng magandang alas sige nung alas 11 ng umaga. Tapos sarado tato Alas 11 ng umaga pa yung delivery ko bukas, may pagkakataon 11 pa? Oo. Oh my God. Pero agahan ko kasi may pick up din ako agad-agad para matapos makapunta tayo. Hindi, 11 pa delivery mo doon, kaya kailangan dito sandali lang yung lugar mo. You have lots of time. Ito yung sasakyan na ilan na natakbo? Mula nung nakaraan may 100. Dito lang naman yata yung ginagamit. Maliwanag ba masyado? Tama lang? Okay lang. Nakatapat lang sa ice ko. Sa mata. Ayan guys Sa Milton tayo. Milton, Ontario. Dito tayo sa Milton, Ontario guys. Saan tayo pupunta ngayon Kuya Reggie? Sa condo natin. Sa condo nila Kuya Reggie na may swimming pool. Ay gusto ko talaga makarating sa ganyang mga banda. Mag-sauna ka doon para mawala yung sakit ng katawan mo. May ng binahe mo kanina. Oo. Nakaligo na ako kanina pero iba to Hindi ko na mag-gym. Oo, hindi na ako mag-gym. Nagbot-bot na ako konti kanina napagutom na. Sauna ka lang. Pagkakataon natin. Pero guys, makita nyo dito sa kapaligiran pa rin dito wala pang snow rito sa Ontario. Wow! Doon sa Alberta, nakikita natin sa Alberta sa mga post ng mga ibang mga tropa. Talagang matindi ng snow doon Kuya. Oo, matindi ang snow Kuya. Minsan ng misis ko doon nakatira. Oo, matindi ang snow kaya napakita na naman. sabi ko buti na lang dito ko napaparutak ako. Para kung sakali man hindi ako masyadong Balik mo na ako sa Pilipinas. Yan na nga Winter, mahirap mag-drive sa winter dito. Lalo sa inyo, mataas ang mga bundok doon. Dyan sa Winnipeg. Yeah. Pero wala pang snow sa Winnipeg na matindi. Wala pa sa Manitoba Kuya. Sa ang tawag nito sa Saskatoon or Saskatchewan at saka Alberta ang matitindi ngayon. Ilang oras ba natin Kuya? Hindi, mga lang ito 20 minutes lang. Okay, andun na tayo sa kanilang condo. Gusto ko makita para alam mo na, baka mamaya pagtanda ko pagtanda namin ni Mrs.
Kuha na lang kami ng kondo. Kasi kaming dalawa na lang. So teka muna, yung kondo ninyo, anong floor yon? 17. 17th floor. So yung kondo na yon, inyo na yon kuya. Oo. Inyo na yon. Oh. Yeah. Yan, guys hindi na sila nagbabayad ng mortgage o rent, talagang sa kanila. Pero dati may bahay din naman kayo dito. Yeah. Matagal na kayo dito, no? Yeah, nung una townhouse and then I went to a detached. Oo. I gave it to my daughter. Yun, kaya which is good kasi kailangan nila yung bahay. 4 ang grandchildren namin. Apat na nga Kailangan po nila nyo. yung, bahay na bedroom. Busy hours ang Ontario. Ito ano na ito, when you say Ontario, generalizing is like Toronto. whole Pangasinan. Oo, Parang parang ganun na nga, oo. Pag ginano mong province. Pag sinabi mong Milton, it's like bayan. Isang City. Isang city, Yeah. Tapos Toronto, another city ulit. So doon sa inyo, Toronto Mississauga. mismo? Mississauga. Mississauga, City naman yun. Puro city na ngayon. Ito na mga, sa taas kondo yan. Yeah, bago lang to. Bagong tayo lang yan. Nakita ko sa taas. Kaya nga, taas nga Side na. Ito skit pa kapasyal pa tayo ng naka-joyride kayo guys ng gabi Yes, you can see mga building na yan. Alright guys, ayan, punta na natin yung condo nila kuya, Ridge. Anong pakiramdam nyo kuya pag nasa taas kayo, pag malakas ang hangin? Wala, very peaceful. Very peaceful din. Hindi mo mararamdaman nyo parang na-experience nyo na yung earthquake. Hindi. Hindi pa. Hindi. Kung may earthquake, Hindi mo mararamdaman? hindi mo rin maramdaman. Mahina. Alright guys malalaman natin. Anong pangalan nito? Kondo ninyo? Nandito kami ngayon guys sa 335 Web Drive 325 yun. Wow! Alright, let's go. Siyempre mag-elevator tayo. Tapos meron pang sila kuya dyan. Hindi ka basta makapasok dito pag hindi ka residente. May security. May Tapos yan Hindi pa nakatayo siya dito. Guys dito tayo sa 335 West Drive. Mississauga ko yan Yeah. Ano makakita ko sa'yo yung jeep? Tara, babayin mo natin. Mailbox namin yan. Mga mailbox namin. Ito yung mga mailbox ninyo. Ito yung jeep. Punta muna tayo sa gym guys. Kompleto, parang hotel lang Oh yeah. So you wanna work out Exercise room, sabi niya dito pala yung mga tao. Kompleto. Yung mga tao guys, dito pala. Ayun kompleto. Buwat-buwat kayo. Ang sarap naman tumira dito. Kompleto. Hindi ka na magpapamember, no? Hindi na. Mm. And then you come here. Dito pa, nandito pa. Yan. Hindi na natin kukuhanan yung mga tao dyan guys kasi baka mamaya ayaw nila. Dito naman, Ito naman dito sa swimming pool. ito, swimming pool ito. Ito may papuntang swimming pool. Papuntang swimming pool. Yeah, dito. Men's change room, itong palitan. Oo. Guys, Mamaya, mag-sauna ka dito. yan yung sauna. Sauna ka dito. Okay. Ayun. Mainit nga guys, mainit. Sarap naman ito. Parang gusto ko na mag-mister ito. Mamaya muna, mamaya. Wala ko sila. Yan ang swimming pool. Sa shower ka muna. Mag-shower muna, no? Sabay swimming. May mga tao na dyan. Kaya may maaga pa kasi. Oo nga, ang swimming pool.
Guys, may swimming pool yan guys. Ito natin Libre pa wifi siguro dito. Libre wifi. Oh yeah. Dun sa kabila. I'm not sure. Tubig din yun? Party room. Ayan, balikan natin sila. Balik tayo dyan mamaya kung sakali man. The ladies men's. Ladies, men's, okay, good. Ang ganda naman ng lugar nila dito ni Kuya. Parang hotel lang talaga Tapos. Tapos nandun tayo dito. Maliligaw yata ako dito. Ito na. Ito na si... Ito na may ano ka. May racquetball. Oh, meron pang anong tawag ito? Yung pang... Pilota, racquetball. Maglalaro basta playground yung no? Yung kumpleto guys. Wala kang masasabi ka pa, may masasabi ka pa ba sa ganito? Oh. Oh. Complete. Oh, mayroon ding basketball court dito. May basketball din. Oh. Yung mga bata. Tapos, ito party room. Teka, magyayabang yung bata daw. Gusto daw magyabang. Oops, binanatan niya. Oh! Oy! Nagyabang. Binanatan niya. Sa exit, dito yata yung exit. Ang luwang naman nito. Ito naman, backyard. Backyard dito. Pwede ka mag-barbecue. Oh, dito. Ay, doon sa inyo, hindi ba pwede doon? Sa taas. Sa taas? Ay, wala pala siyang parang Ito ang backyard na. Oh! May tennis court lang. May tennis court, oh. May golf pan yata dyan mo. Dito kayo mag-barbecue lang. Dala kayo dito ng equipment nyo. Oo, pwede. Gabi ngayon guys, pero makikita pa rin natin. Dito pwede magmabang. Andun yung yun yung tennis court, Gabi na Oh, yun, tennis court, oh. So this is the building. Oh, yan, oh. This is one building, this is our building. Dalawa yan Oo, magkatabi. Oo. Oo. Yan, north and south. Oh, east and west. Sa may labasan dyan. Okay. Nandyan yung square namin. Oo. Kumbaga sa nasa gitna talaga kayo ng city, no? Party room yan, ang laki. Ay, yung party room. Okay, kung may events kayo, Diba dyan? para hindi nyo dalhin doon sa loob ng bahay nyo, dyan na lang, no? Pwede nga mag-party na mas maraming tao dyan. Oh, dyan sa mas maraming tao na yan, no? Maganda. Yan, malaking Kompleto. Kaya, when you get older, you have the amenities. You don't have to shower. Relax. Event naman, kasing gawin. Tapos, then, No? front namin. Basta front. Ito yung harapan, ito yung kanina, pumasok tayo rito. Okay. Dito lang ang amenities. Another party room pa dito. May, Another party room pa dito. may party room pa yan, Another lounge. Pero, lunch na yan. Now this is going to our building. Ito tayo ni Kuya Reggie dito sa kanilang condominium building. Sa floor 17 naman sila. Ayun, pupunta tayo ron. Guys dito sa Mississauga, Ontario with Kuya Reggie. Dito na tayo. Sabi na, nagdala ako ng baka sakaling matuloy-tuloy yung guys, yung ligo mamaya, meron akong pampaligo rito. Tignan na lang natin mamaya, Pwede, dami mong time. kung samahan nyo ako. Ako na lang kukuha ng video sa'yo. Ay, naku po, hindi na kailangan yun. Magtampisaw lang ng konti, makarating lang tayo rito, makita lang natin yung
floor nyo, tapos yung, 17 guys ha. 17 floor yan? Yeah. 17. Tapos yung sa labas, kung kayo pa lang dyan. Yung lagay na rin kita. Wala pa nakakalap. This is instant. Alright guys. Oh. Hindi. Alright guys, dito na tayo sa kanila. Natin kuhanan yung mga kwarto-kwarto dito lang. Diyan sa bintana mo. Bintana lang, dito. Guys ilang bedroom to kuya? 2 bedroom. 2 bedroom to? Okay. Kayo at saka yung isang binata nyo lang yun dito? Yeah. Okay. Oh, ito guys, ang maganda. Oh, ito guys, ang maganda lang dito. Yan yung TV ko. Oh. Ano sa bedroom. Ito lang gusto ko kasi may ano siya, may ito nakikita ko sa mga post nyo eh. Kalahin mo yan? Oo. Oh. Yung mga building nyo. Hindi mo mabuksan yung mga ano, ay mabubuksan mo rin. On the west side. Hanggang dyan lang pala yung ano. Looking on the west side of city. Oo. On the west side. Nakikita mo yung mga building dyan, oh. Ayan. Nasa gitna talaga sila ng ano, ng Mississauga, Ontario. Panalo. Ha? Panalo rito sa lugar nyo, kuya. Kalat lang yan. Hindi, walang problema yan. Normal na yan sa isang bahay. Kahit sa bahay naman eh. Ayan. Guys ganda pa dito. Mga complex na naman ako. Oh, okay. Mga complete. York University, yan. Yeah, she's a principal na. Sino yung babae? Yeah. Ito? Oh, ay yung anak niyo pala. Ayan, nandyan. Yung mga pangalan niya sa arts yan. Anyway. And then she went to Mid-Eye College sa Buffalo. Oh. Yan yung kanyang mga accomplishment, Master of Science and Education. Dito nag-aral, no, kuya? Yeah, sa States yan. Yeah, she can Sa get US, pictures no? sa New York too, yeah. New York, okay. Yeah, sa cross border. Yan. Yan. Ito Ayos. ang maliit na tahanan namin. Uy, ito nga. Maliit Ito na nga yan, lang. parating ka na. Pero guys, How much more do you want? Oo, dadalawa lang naman sila ni Kuya Rids at saka si ate, yung misis nila, retired na yung misis niya. Si Kuya, ito banjing-banjing niya lang sa pagta-truck driver. Pero itong unit nilang ito is They'll have to pay own the na. dues. Own na nila. Own nyo na ito, Kuya? Yeah, Oh, there's nowhere to go than Yung ba, better than renting. so mas maganda na rin yon. So condo itong may nakita natin yung amenities sa baba, kaya sabi ko nga Yeah. pagdating ng panahon baka ganun na rin kami ni Mrs. Benta namin yung bahay kung mabayaran. That's what Bili I namin did. ng condo. Bigay Tapos sa kung mga anak nyo. magkano yung kulang, Yeah. o di yan ang nahulugulugan. Yeah. Kasi tama yung sinabi nyo. Yeah, you go back Wala from nang the Philippines. shabol-shabol. Punta ka sa Philippines, 6 months, come back here. Pampakabakasyon 3 na. months. Si tatanda tayo eh. Proud ako kay Kuya kasi kahit paano naipasyal niya ako dito. Yeah? Oh, yan. Ay, wala, pasensya ka na. Ay, okay, walang We'll problema. go downstairs. Let's go downstairs. Mag-ano kami doon sa baba? Ha? May kamot namin ang tahanan. Yay. Normal yan. It's very normal. Don't worry about it. At least nakapasyal tayo, na-tour ako ni Kuya. Huwag na natin kuhanan yung mga kwarto kasi para hindi makita ng mga hindi magandang loobin eh. Oh, this is the plan of this guy. Di ba? Plano ng bahay. Oh, di ba? Simple that's all you need to know. Open your head. Peace of mind. See? And you are secured. Camera on each floor. Oh, may mga camera, explore yan. Yeah, Oh. so- Kalat-kalat yung mga camera nila. Kaya very secure talaga. Saka bagong gawa na. Just finished this year. The whole floor they did it. Oh, ito? Oh, Yeah, okay. the whole the carpet and everything. Kaya Bago yan. Yeah, they just napapano ka yan? Hmm? Yeah.
Sinistrip nila. Oh shit, I got my bag. Sorry, my case. Kunin niyo bag niya. O, sige, sige. Ang ganda nito guys. Kahit naman sino siguro. Pagdating ng panahon. Malay mo. Guys nasabi ko sa inyo, pamisa-misa lang din naman. Gusto kabawayan natin si Kuya Rich. Yeah. Ganito pa rin. Truck driver pa rin, walang pagbabago. Which is very normal na yun Di ba nakakauwi? Kailan ulit yung bakasyon sa Pilipinas Kuya? Last time was 2011 eh. Oh, okay. Ganun din naman kami, dumating kami dito 2013 eh. Oo. Ngayong taon lang, nung May lang kami umuwi. Almost 2013, 2024. Di 11 years o 10 years. 10 years na hindi Dito naman may karwasan pa dito. Meron pa dyan. Kompleto pala kayo rito. Nasa car wash. Oh, kompleto pala. Pagkita mo yung motor ko sa'yo. Ay, yan ang gusto ko eh. Sinasabi ko. Oo. Yan guys si Kuya yung merong may Mustang siya, nanay ko na natin nung nakaraan. Ngayon gusto ko makita yung kanyang motor. Hindi, wala nang Hindi na gagamit eh. Gusto mo. In-stock mo lang dyan? Hindi, ito yung car wash. This is the car wash. Okay. Itong mga ito, Car wash mo. ay karwas ito. Pero pwede mag-parking. Dito, visitor. Mga visitor. Visitor yan, sa office. Visitors, so. Oh, ito karwas. So, libre yan? Yeah, no, $4. 8 minutes. Ay, meron din palang bayad. But it's longer. 8 minutes, 4 Yeah. lang. Eh, mura So na. normal, 4 minutes lang eh. Hindi, yung Yeah, $1 8 mo dyan, segundo lang yata eh. Okay, normally it's $4 everywhere, but 4 minutes. 4 Ito, minutes. $4 eh, but 8 minutes. Ay, na matatapos mo na yun. Ah. Yung 8 minutes, matatapos na yun. Vacuum ka pa. Oo, sobra-sobra na yun. Hindi malamig dito sa basement. Ay, parking. Hindi. Mainit. Nililinis nila to, they just wash this. Ayan guys, winawas din nila. So this is my, nililenta ko ito, but then, hindi pa nakatago eh. Kaya nagamit. Ito guys, yung motor ni Kuya. Oh. Inaali ka ba? Nakakumot lang pala yung motor ni Kuya. Big bike niya. Oh. Nakakumot. Gumagana pa yan Kuya? Oo. Hindi na nga hindi ko na nalinis. Pag dumi Oo, okay lang. Bakit di nyo ginagamit? Winter pala no. Guys yung sasakyan ni Kuya Wala yung susi ko eh. Oh, okay na to. Kaya lumambot na nga yung gulong. Lumambot na yung gulong. Oh. So yung parkingan na ito, binabayaran nyo pa rito, hindi na? Hindi, inaano ko lang sa bike, it's you're okay available. Pero walang bayad ang parking na yan. Wala. Yung ganda din. Anong year to Kuya? Ilang kilometer? 2005. 2005? Yeah. Hindi mo bibenta yan? Binibenta ko na, bilhin mo na. Magkano benta mo yan? Hindi, ko na sa very cheap. I was asking for 6, but for you, best offer. You take it home. You can sell it. This is special edition, number 411. Ito, see? 411, They're only 500 and then they made. In Canada. Yamaha Number guys. 411, 500 lang ang ginawa dito. Anong 500? 500 units lang itong ganitong klase na special edition. I'm number 411 sa out of 500. Yan yung number ko. Special edition to eh. Laki na. They built it in Canada. Madumi. Matay. Walang Walang Hindi, meron yan. Meron yan. Nakalak ka. Lang yan. Pag nakamotor ako dito, laking mama, sabi siguro nito. No, it's nice. It's more stable. Ano to Kuya? Roadstar. Roadstar? Yeah. Yamaha, Midnight. no? Yamaha Roadstar Midnight Silverado. Ano to, di cambio rin? Yeah. Parang motor 5 sa speed. Pilipinas? 5 speed.
5-speed yan. Ang kambiyan na din ah. Ha? Ang cambio niya dito? First, yeah, 1 down, 4 up. 1 down, 4 up. Kailangan mo kumuha ng ano? Kailangan kumuha ng... License? Oo ah. Oh yeah. Siyempre, hindi. Kahit ba truck driver ka, hindi ka pwede. Different license yan. M. It's called M. Ano to? Natatanggal? Hindi, natanggal eh, kasi tinalihan ko. Tinalihan mo lang muna. Yeah. Ganda ha? Oo, kasi nung pinut away ko eh. Tagal na nakaput away yan, since 2019. Ito? Yeah, 2019. Yeah, no, April 19. 20, 21, 22, 23, 24. 5 years na nakaupo dito yan. Hindi, ang license niya, na, di ba may license siya? Ang license ng truck kapag ka hindi mo ginagamit, parking lang. Katapang kotse, parking insurance lang. Ito? Oh. Collision or something, yeah, no, wala. Walang fire and theft nito. Kasi so, it's old, bike 2005, almost 20 years old na. Oo, pero maganda to. Baka kondisyon pa ba? Yeah. Only tune up na lang siguro. Kailangan yung battery. Wala na yung ano ko, kinuha. Oh. Ay, ito, dito. Kala, heated grips to eh. Pag malamig, ilalagay ko to kasi niinit yung grips mo. Ang ganda naman ng forma ng motor niya na to. Yeah, it's not bad. Ganda, di ba? Pag naka-highway yan eh. Oo, ang laki eh. Yan sa North Carolina eh. Ito? Yeah. Sa Dragon's Tail. Dragon's Tail. Yan. Tatakamutan na ni Kuya. At least kahit pa paano. Iisip ko muna pa kaya. Oo, hindi niya naman ginagamit eh. Siyempre eh, meron siyang Mustang eh. Ngayon talaga kapag ka ano. Nung binabinata pa sila Kuya, ay siguro yan. Ang sarap magmotor niyan, no? Oo. Hindi, may acto na rin ako. Noon? Nag-umpisa ako, yeah. But I started in the Philippines. Masada yun. Ayan guys. Yeah. Yan. Yun. That's the one. Ah, andyan na rin ba sila? Wala pa yung So that's the one. Oo. Pag bilhin mo na, bibigay ko na natin ito. Kasi hayaan mo, Kuya, hayaan mo. Pagdating ng panahon. Where's my bag? Pasyal tayo dito guys ha. Tama-tama rin naman yung pagkakataon. Dito tayo. Tara dyan. Kuha tayo ng kape. Yeah. Kuha tayo kape. Underground. Tapos ikot na lang tayo sa downtown. No? Kaya hatid mo na ako pagka ano. Yeah, ikot tayo sa downtown. Oo, kasi andito na rin guys yung misis ni Kuya. Galing sa mga apo niya eh. Ayoko rin naman makabala. Patay kotse niya doon eh. Oo. Paparating na yun, di ba? Kanina kausap nyo eh. Oo, kaya ka na. Baka pumunta pa na malengke yan. Ano na namili. Meron ka pa talagang ano, hindi ka basta makapasok dito pagka hindi ka talaga registered na ano, no? Yeah, wala kang foul. Wala ka talagang ganyan. Pang-open. Every member of family, Yeah. meron yan. Meron yan. Bibilangin nila kung how many in the family. Oo. Every member of Or family. if you don't want, just buy 1 or 2. Just for the husband and wife. And all the kids. It's all the kids. Kasi marami ng kids. Labas na tayo. At least nakita natin lahat. That enough tour? Nakator tayo dito. Makapag-gym ka sandali. Dito yung storage ko. May storage pa kami dyan eh. O may storage, may sari-sarili ba bawat unit? Yeah, sandali. Atay mo ako. Sige, Kuya. Ha? Pakarwas ako doon sa baba. Ayan guys ha. At paano, nakita natin yung unit nila Kuya. Apartment nila oh. I mean yung condo unit nila dyan. Floor 17. Kasi 22 floor yan eh. Ayan, tara. Mamasyal tayo kung saan ako dalhin ni Kuya ngayon dito sa Ontario. Game ako kasi mahaba pa oras. Oo. Ha? Toronto. Toronto tayo? Oo, Toronto. Sige, tayo sa Toronto. Ayan yung bago. Ihagis mo dyan. Kasi Nakaligo na rin naman kasi ako kanina. Ayun pala eh. Kaya Okay na yan. ano Hindi ka na maano, Oo. na
Hindi ka napapagod. Oo, hindi na natin kailangan pang ano. Hindi natin kailangan pang maligo, kumbaga sa ano. At least relax na yung body mo. Kasi pag di ka naligo, medyo aliwalas. Hindi mo, may truck pa si kuya rito ha. Halatado talaga ang truck driver, parang bata lang na mayroong laruan eh. Ano yan ha? Hot Wheels ha? Hot wheels yun ha guys ha. Ano Oh. yan ha? Oh, let's go. Daw mo tayo sa kapihan. Yeah. Bilang mo tayo kape. Lakai Tracker.